Ay na nagtuklukan eh. Okay, Niyataka Street Battle, Puerto beside Jollibee. Okay, make some fucking noise! Okay, BG your host with Warlord and Yuna. Okay, shoutouts, Puerto Ricans, flip side, dope side. Okay, let's go. Introducing Battle MC to my right. Introduce yourself. Sentro mong makunat, patay kapag na-reaper. Ba't malakas ka ba? One-on-one tayo sa river. Pag may finger na si Lion, wala ka nang ligtas. Pag nag-clash kami sa meeting. Okay, Jibo nga pala galing flip side. From my left side, MC to my left. Repent up side. Introduce yourself. Tonili. Masimulan nung malaman at muli na namang mapakinggan ang batang kabilang sa original na siyang C-H-A-W-M-R-A. Dami nagkakala nakala. Okay, nag-score na tayo kanina. Okay. Daw sa toss coin si Jibo. First round para kay Tonili. Ilom lang. Okay, judges, kabalo na mo. Okay, let's go! Lama-lama ka kontra sa akuan, nagpatuwa ka, naka-flip ka kay ngano, naginambog ka itural yung mga kauban, nabuang na ka. Dila pa kumisay bay, utol ta ka, pero pasinjay, pasakitay ni nga kuha mo nang napunog ka bay. Sa atong mga kaagi nga puro inambugay, puro pahulob, para ubog bay. Kung dili kumpiyansa, ikaw magmahay, ngano akong imong, ngano nga ako yung gikontra kasi Tonili ni Tol, pasensya na ka bay. Nagpatuo na ka nga imo kong mapildi ani nga batol, sugalay ra ning gis pero di ko nimo mapildi miska mapatol pa ka. Mo nang ikaw nga naging kwentro, magbahay nagyud ka kay ngano mo nagkwentro, nakaganja na, naka full speed na, ahead mo nang di na ka makadaog sa kuha. Shit. You fucking motherfucking shit! You're never gonna win against me with this battle! I am the only one who can kill Stifler Moreno! Nagkalbag siya akong ikwentro! Karon dayon mismo! Time! Time! Okay, go! First round para kay Jibo! Let's go! Wala na ni Trentro. Kaya nang kontra tonto man eh. Ay padungol diya kay banal. Unalan ni kandado. Wala ko ikaw mga kulta na pitchado. Paggali ko gibuto, gusto na ka palubot na ako, ka man kay ligo. Kaya nga rapper, kay isa ka driver. Ang lawas pang boxer na. Nagawat-awat pa sa kong talento nga mag-dancer. Ayun kay kasang talento. Kung nabang ambition ka agbat mo si Stepler nga para siya isa lang makakaabat nga libat. Basta anay pata. Dako ning ako, kusog mo dako. Di ni pare sa imo masama ra kadako sa usap gumagko. Fuck you. Pag mo siya dito ng mga sinasabi kong freestyle. Sa mata ng lahat, isa ka lamang lansangan sa larangan ng hip hop. Live. Okay, time, round 2, Tonili, let's go! Imo na enkwentro, bago pa ka mata. Sinja kayo ba'y bulog pa akong mata. Pero ay kumbiyansa kini mo tira o mga flip top kaayong mo nang gianggat na ko si Stifler Moreno. Tagan kay kagibang istorya nga nagtuo kag sakto. Wala ba kakabalo mo bitaw ng Tax City ang sakto. Pasalamat ka kay ngano imo kong amigo. Di ta ka pa sa kitag mga istorya nga brutality gibasig ikaw ako ma-fatality karon mismo. Dire sila nga tubangan ikaw magmahay nganong Tony Lipia mong gikwentro bay. Di na ka magmahay nganong kining tawana karon dire muhagyaw sa akong sila pagpaminaw sa ako ang mga tela nga sa akong mga tema nga naman inani akong mga letra. Di na ko mabasa-basta kay ngano ang mga flip side ipang tumbal ko na sila. Okay, round 2! Round 2, Rebo, Jibo. Let's go! Wow, grabe! Huwag kang magaling. Marami ka pang darating. Mga sinasabi mong freestyle sa patitik, ulang dating. Ato, simulan mo na ko yung pake. Dadali na kita sa Pilobio.
dahil ako lang naman ang kalaban mo, si J-Boo. Ano ka magpayabang dahil natalo mo si Jack, sila ako G. Guys, ibahin mo ang estilo ko. Dahil ako magpapalibing sa isang katulad mo na adik sa marijuana. Kung papa na akong subuon dito, palubong sa imo. Sa kulo ko, palangga kay kasong papa nga si Langga. May sinasabi ka ba na ikaw edukado? Maedukado ba nagbubul ka sa gabi? Ang akin mo ko hindi na yung gabi. Dahil ako magpapakulong sa isang katulad mo na adik sa marijuana. Okay, last round. Tony Lee, let's go! Sa huli kong banat para sa kontra nga murag malibat, ako iyang na kontra nga gitawag lang kong alamat. Kahit ilang ulit ka pang magsulat, hindi mo matatalo ang isang matibay na alamat. Nagtuo ka nga youth ko og bolka. You fucking wrong cause I'm using ganja. Mo na napabilin ko nga gangster kay ngano akong kontra og dili lang og ginaitom lang ni siguradong monster. Kahit magbago ka pa ng damit, alam kong sa bakla ka pa rin kakapit. Kung wala lang siguro si Jerwin, wala ni Jis sa buntag. Real talk lang ni Tol, pasensya ka kay ikaw igo karon Tol. Manang kamo diya nga naminaw sa kuha, ay mo kumbiyan sa Tol, kay kining tawana, og dili nigit siguro dong tobol. Last na ko nga tira para ni sa ilaha, king ano mas na-improve na daw kuno ko ingon ni Kas, idol kay ko niya. Thank you. O para sa mga naadi at sa mga naklinan mga chicks, nagpatuo sila nga maibog sila kanjibo kay chicks. Iya, pakita sa iya, iyan dagway nga mismo. Naimo ra ni siyang tao kay ngano gisuutan nila mismo. Time. Okay, time! Last round kay Jibo, let's go! Salamat ka mga Tol. Awkward! Yawa, with Ang tunyo mo na ikanda ko. Huwag siya mong napakilula ka pakalang masing. Ay pag mising-ising kasi paigo ka sa akong masingga. Okay, time! Yeah, make some noise! Hey! Down ka mong flip side! Okay. Okay, this time, maminaw na to ang decision sa itong judge. Mag-start na kay Uno. Uno, halimaw ng tugma. Para sa kuha, kanjibo kay ang stifler manggod dili ay stifler na. Sige manggod ka stifler kay. Kanto nili day kanang dili kay garaym. Gamito na niya yung pagsakit sa dili pura gyud. Dili gyapon ma-clarify. Nya kabusa kanjibo ko. Okay. Yo, Slim. Boto ko, Tony Lee. Kasi sa kanya, 3 rounds at 2 rounds, maliit lang. Sa kanya, madami. Parang round 1, round 2, round 3. Kaya, Tony Lee. Long watch nga pala, way pabor-pabor. Pariyota mong pare. Drone pre. Sige. Way pabor-pabor pre. Sa imuha yapon ko. Tsada sa pakwila pero nasa yang tira. Okay, lingga na nato. Let's vote 2-1, Tony Lee.